Hello guys! Welcome to Ang Manlalakbay na si Jason. So ngayon po, mag-unbox po ako ng aking kauna-unahang GoPro, which is GoPro 7! Yan po. So, kahapon ko lang po binili ito. At masaya po ako dahil may kakilala po kaming isang asawa ng retired na military po dito sa Florida. At nabili ko lamang po itong GoPro 7 ng $340. Yan po. Tapos wala pong tax ito. Free po ng tax. Ang original na value pa ng GoPro 7 sa NEX Navy ay $379.99 po. So naging $379.99 lamang ito dahil yung kakilala po naming asawa ng isang retired na military ay may kaibigan din po doon sa loob na Filipino. Kumbaga itong store na to, may isang Filipino doon na medyo mataas na po yung posisyon niya sa loob. Kaya nabigyan niya po kami nung scratch. Yung scratch, nakalimutan ko lang siyang picturean. Yun yung parang papel na pagano no. Tapos may tatlong bilog. Then isa scratch niya lang yun. Mayroong mga equivalent na percentage ang makukuha mo sa kada bilog na yun kasi pag ganun siya rectangle tapos tatlong bilog. So pag mag-scratch siya ng ganun, meron siyang equivalent na percentage. So kunyari, itong gaya nito, nakikita niyo ba itong transaction discount? Ayan o. May nakalagay dyan na transaction discount na 5%. So yan po yung equivalent na percentage po ng aking scratch off. So, yung papel po na yun, meron pong 5% dun. So, yun yung ginamit para bayaran po itong aking GoPro Hero 7 Black. Yan. So, mamaya po ipapakita ko po sa inyo yung aking video kahapon dun sa loob ng store na yun. Okay, hello guys, nandito po ako ngayon sa may base area po ng mga military dito sa Florida. At isip ko po yung aking dream na magkaroon ng isang GoPro na item na siyang matagal ko na talagang dinidream para magkaroon ako ng magandang kuha sa lahat ng mga vlogs ko. So ito po ngayon yung bibilhin kong GoPro 7 Black. Ayan po. Tapos ang price niya lang ay ayan, $379.99 USD. May kaibigan kasi kaming Pinay dito na retired yung asawa niya, retired soldier. Kaya meron siyang access to enter this area. Ito kasi yung area ng mga sundalo. May sarili silang mall, mga buildings, tapos mga bahay, ganun. Tapos ito yung mall nila. So lahat ng mga items na nakikita nyo po dito, ayan po. Ayan. Yan, lahat ng mga items na yan, wala pong tax yan. Ayan. Ayan. So lahat po yan walang tax. Okay. So dahil asawa siya ng isang retired na military, pwede kaming pumasok na kasabay siya. Basta kasabay namin siyang sumakay sa car para makapasok kami dito sa loob kasi very strict sila dun sa gate pa lang. So ngayon, itong bibilihin ko na GoPro 7, wala pong tax ito. So hindi pa ako magbabayad ng tax kasi gagamitin namin yung credit card ni ate para mabayaran ito. Kaya mas makasave ako kasi sa ibang mall dito yung GoPro Hero 7 cameras nasa $389. So less ako ng $10 USD. So
So mga 500 plus din yun in peso. Kaya yan. So ito po siya. Itong GoPro 7 na ito, meron po siyang live streaming. Ayan. Nakikita niyo po ba yan? Yung camera niya meron siyang 12 MP. Tapos video is 4060. Tapos pwede mo siyang pwede kang lumublob sa tubig na kasama po itong GoPro 7 Black hanggang 33 feet or 10 meters. Tapos meron po siyang live streaming sa Facebook or YouTube. Tapos sa gilid naman ito yung mga freebies na accessories nitong GoPro 7. So ito po, mag-unbox na po ako. Bubuksan ko na po itong aking first na GoPro 7 Black. Mag-unbox na po ako. So, hindi ko po alam kung paano po buksan po ito. Kung ano ba to? Parang gatas lang, natatanggalin lang yung dito na. Hindi ko po alam. Wala po akong idea. Paano buksan ito? Ang hirap. Tapos kahapon pala, nung bumili ako nito, meron doon ganito din na model. Tapos ang price niya nasa 360. Parang ganun, 360. Kasi ito ang brand niya talaga nito is 379.99 USD. Doon meron around 360 USD. Yun daw po yung mga nabiling GoPro 7 Black na binalik po after few days. Kasi it could be either na ayaw po nila yung model kasi may naisip silang isang model na swak po dun sa needs po nila. Then binalik po nila. So yun, yung mga binabalik, yun yung merong lower na price. Pero naisip ko, mas maganda pa rin yung brand new, di ba? Ito yun. Ito na po yung magiging kasama ko po sa lahat ng mga vlogs ko in the future. So itong GoPro 7 Black. 7 kasi ito po yung date ng aking birthday, December 7. Ayan, yan po. Trivia lang. Ayan na, nabubuksan ko na po siya. Okay. Ay, hirap. Baka naman merong kwan dito. Merong way para mabuksan siya. Ayun. Tingnan nyo. Yan. Yan. Parang gaganitohin ko siguro to. Wow. Tapos ang ginawa ko, inaunti-unti kong tanggalin to. Tanggalin yan. Tapos meron lang palang pangtanggal. Diba? Ayan na po. Paano ba tanggalin to? Baka naman merong easiest way para matanggal to. Hirap. Para akong nagbubukas ng regalo. Ayun. Nakikita nyo ba? Wala na yung GoPro 7 dyan. Ayan na. Tan-ta-tan! Ayan na. Nung nag-work po ako sa Thailand, never po ako nagkaroon ng budget para makabili po nitong GoPro 7. So, sa unang sahod ko po, ito po yung agad na binili ko kasi
Gustong-gusto ko pong bilhin to dati sa Thailand. Sa Bangkok City. Kaya lang, out of the budget ako lagi. Kasi una, nagpapatayo pa ako ng bahay. Pangalawa, pinapaaral ko po yung mga kapatid ko. Pangatlo, nag-iipon po ako ng aking mga gagastusin sa pag-process ng aking mga papers papuntang US. So, ito na po. Unang sahod ko, sabi ko, I promise to myself na bibili talaga ako ng GoPro. Pero hindi ko po alam kung anong GoPro na model yung bibilihin ko. Pero ang pagkakaalam ko po, itong GoPro 7 Black, ito po yung pinaka on top. Yung mga nakarang mga versions ng GoPro 7, ito po yung pinaka the best sa lahat ngayon. Sa taon na to, ito yung pinaka the best. GoPro 7 Black. Kasi imagine, pwede kang mag-live streaming through your GoPro 7 Black. Tsaka pwede kang sumisid sa ilalim ng tubig up to 10 meters, tapos equivalent to 33 feet. Ayan, may mga instructions po siya. Ito napanood ko na to sa isang unboxing din ng taong bumili ng GoPro 7 Black. Pero ako, simple lang kasi wala naman akong mga pa-sound effect. Ayan na. Yan. Ha? Diba? Okay, wait lang. Ano bang meron dito? Siguro ito yung manual. May nakalagay dito, important product plus safety instructions. Yan. Tapos, sticker. Ito. In case of emergency siguro, or in case you need help, you can contact this website. Yan, may link po. Ito po yung link. Then, ano ba ito? Ayan, instruction ulit. Sa loob nito merong, ayan, may mga instructions. Okay. So, ito na nga po. Nung binuksan ko yan. Yan na yan. Tapos titingnan natin kung anong meron dito. Ano ba yan? Ay, ala! Nahulog lahat. Ano ba yan? Yan. So, meron akong pang charge. Ito. Tapos, hindi ko alam kung anong tawag dito. So, comment na lang sa comment box kung anong tawag dito kasi ignorante po ako. Pero ang pagkakalam ko po nung in-explain po ito nung Amerikano, ito daw po yung, kunya kung may helmet ka, parang ididikit mo lang ito dito. Para siguro habang nagda-drive ka, pag nagpe-play ka nito, makikita sa video na yung mga dinadaanan mo pag nagda-drive ka ng motor. Ganun. Ito yan. Actually, meron nga ako nito, freebies. Pero hindi ko alam paano gamitin. Kaya, in the future, mag-a-ask na lang ako sa mga experts sa gadget. Kasi, nagvo-vlog lang ako, hindi ako magaling sa ganyan. Then, ano po ba ito? Battery. So, may nabasa po ako doon na yung mga previous na GoPro 7, not GoPro 7, but GoPro, yung mga ibang, yung previous versions ng GoPro, naka-built-in po yung camera niya. So, sabi nung isang kakilala ko, may disadvantage daw po yun. Kasi, pag sira na yung battery, hindi mo na mapapalitan. Pero ito, hindi po siya built-in. Pwede kang bumili ng maraming ganito. Pag kunyari, siguro meron akong mahabang biyahe or pupunta ng ibang lugar, ibang bansa, tapos walang kuryente. So, pwede akong bumili ng maraming battery para hindi ako agad malowbat. Tapos, ito na po. Yan.
para siyang refrigerator. Ayan, parang refrigerator na kung akala na gusto mong kainin dyan, meron kwan dyan, cake. Ayan, kunin mo lang sa loob. Ayun. Ayan, wala na pong laman. Para siyang robot, no? Ayan. Wala na po siyang laman. Ang laman lang po nito, ito lang. Itong mga papel na to. Tapos, isang battery. Ito. At saka ito. USB cord. Mga na-remember ko lang sa na-learn ko kagabi. Ay, no, not last night. Mga 2 nights ago. Ayan. Para unattach siya. Ayan. Makikita niyo po ba? Sige lang, next time pag gagamitin ko itong GoPro 7 ako, so medyo clear na po yung resolution ng camera. So, i-open daw po ito. Ayan, ipapataas mo yan. Okay. Tataas mo. Then, i-grip mo to. Ayan. Wait lang ha. Kasi baka masira. Yun, para matanggal siya. Hirap. Diba? Natanggal na siya. At ito na po yung equivalent ng 340. Wala na pong tax ito. So ito na po yung buong price niya. So ito na po yung binili kong first GoPro 7 Black. Ayan. Maganda po ba? Ayan. Ayan. Okay, 360. Tapos up and down. So ito po yung screw. Yan. So malit lang siya pero grabe ang kwan nito. Resolution. So paano babuksan ito? Okay. So wala po akong gagawin ngayon kundi yan, ipapakita ko lang po sa inyo yung logo ng GoPro Hero 7 Black. Okay? Tapos, manonood na lang ako ng reviews po sa kung paano po gagamitin po ito. Thank you for watching my video.